Nagsasabing hindi magandang barko, meron na magandang barko dito. Oh, isa ka rin ba sa nakapunta na dito sa Siburan Bridge located at Sablayan? Kung hindi pa, pasyal ka na dito mga bok. Picture kayo dito, ang daming pipicture dito. Shoutout sa lahat ng mga crew dito mga bok. Ito sa kaganda mga bok. Nakakita ko doon sa taas pinakatas. Meron siyang crew dito. Ganun lang alawa ko. May TV na sa gilid. May nasa kayo. Tapos tingnan natin yung pinaka VIP mga bok doon. May malaking TV. So yan. So ito ang pinaka VIP nila. Malaki ng TV, diba? So libre ang coffee dito mga bok. Just try it. Wait ako sa inyo ha. Okay, coffee. Yan. Okay. Sabi hindi magandang barko, meron na magandang barko dito. So sa mga lahat na makakasakay dito siya daw. Sobrang lamig ng aircon dito mga bok. Ay, kasama ba ako dyan? Yes ma'am, pwede naman. Akatin natin ng pinakataas nga mga bok. At this picture. Hello po. Then parang pinaka-third floor niya. So we have another VIP dito. And then this feeding room meron. Pwede natin pasukin yan. Sobrang ganda mga bok. Promise. Nakaloob niya. Yan yung VIP. So maganda rin CR nila. Sir, pwede namin makita siya, sir. Sobrang ganda ng CR mga bok, panalo. Lalaki malinis. Babae malinis. Thank you, sir. Diba ang ganda? Linis. So yan, ganyan kalinis ang CR nila. Sa nagsasabing walang bagong maganda, meron. So iikotin natin yan. Kasama po kayo, hayay. Si Hay. Hindi naman nakatakay sa sumama. Pogi mo ah. Pogi ka sa part end. Si Jude Backwell, ba't ka dito ka? Basta, ang kape, dala ko pa rin. So dito yung bilihan yan. Kailangan, kailangan. Counter. Merong mga lugaw dito, mga po. Libre kami dito sa lugaw. Sarap yung lugaw nila dyan. And then, so matapos doon, babalik din naman sa gilid. Hi! Sama nagsasabing wala pa daw na si Mara. Si Mara. Tawagan po kasi kami. Ayan, mabuk. Hindi niya ubusin sa kanya. Nagkikape siya. Panggigan ko nagalit pa sa akin, oh. Oy, dito ka magharap. Magharap ka dito. Ano ginalap mo? Babae. Oy, wala babae dyan ha. Wala babae dyan. Galit pa sa akin. Piki naman yan. 2 oras daw ang piki ah. Kabagal mo to, kala mo. So, yun. See you in the next video mga ba.